motor nitong vintage electric pa na standard. Tingnan natin ngayon yung mga connection niya. Ayan, isa. Ayan, wala, putol. Nag-asin. Ano yung dulo niya? Parang may ano niya, pangit yung wire. Wala na yung contact niya, putol. Pero yun sa ano niya, capacitor, ganun din. Putol din. Lahat ng dulo ng wire hindi na nakakonect. Tingnan natin yung iba. Wala. Puro tanggal pala yung dulo. Puro nag-asin-asin yung ano. Isa matigas tanggalin. Wala rin. Puro ano na yung corrosion na yung wire niya. Ayan, pagkita natin wala na. Wala rin. Tumatapaw no. No. Dati payak ko, kita mo yung motor ito. Ngayon, tumaba na eh. Wala nang kalaban eh.